Hi guys! Welcome back to my channel. This is your girl, Angelica, and may bago na naman tayong upload. So for today's video, napag-isipan kong gumawa ng makeup tutorial since it's been a month nung huli akong gumawa ng makeup tutorial. Kasi ang laman ng channel ko for this month ay puro reaction video at vlog. So ayan, dahil na-miss kong gumawa ng makeup tutorial, gagawa tayo ngayon ng bronze makeup look. Since summer pa rin ngayon, medyo umuulan na pero mainit pa rin. So bagay na bagay itong look na to for this summer. So without any further ado, let's get started! I already moisturized my face at ang ginamit ko is yung Eye White Aqua Moisturizer. And may i-recommend ako sa inyong isa pang moisturizer na pasok sa budget nyo at sobrang effective na moisturize siya ng skin. At ito yun, yung Maxi Peel Moisturizing Cream. Ayan siya. This is only for 14 pesos. Nabili ko to sa my Mercury Drugs. I'm not sure kung 14.50. Yeah. O, 14.50 yata. Napakamura. And meron siya 8 grams. So, madami na to. Ito, tumatagal sa akin to ng 2 linggo. Ang tagal nito maubos na kayo. Sobrang effective. Lalo na kapag dry skin ka. Pero kung meron ka namang oily na skin, hindi ko to marirecommend sa inyo. Kasi for sure, unang paglagay nyo pa lang, feeling nyo talaga malagkit. Pero, nagsiset naman siya sa face, hindi siya ganun kalagkit. Pero mas bagay talaga siya dun sa mga may dry skin na katulad ko. And, eto, sobrang effective dito kasi tuwing nagpapa-micropeeling ako ng aking skin, hindi nakahalata na may nagbabalat sa pisngi ko pag ginagamit ko to na moisturizer. Next, for foundation, ang gagamitin ko is itong Catrice HD Liquid Coverage Foundation. At hindi na ako mag-primer kasi tanggalin ko din naman tong makeup ko mamaya kasi magboborlog na ako. Yan. So, gamit ako ng beauty blender para i-blend ito sa aking face. Gusto kong gumawa ng full coverage na look ngayon. Dahil napag-isipan kong mag-film ulit ng isa pang video after this. For the concealer, I'll be using the Maybelline Fit Me Concealer. And maglalagay lang ako sa aking under eye area. Dahil itong mga nakarang araw, lagi akong puyat. Yung tulog ko, 3 hours, 4 hours lang. Kaya medyo madami akong pimples ngayon. Tiniglawat ako dahil kulang sa tulog. Dahil work na. Next, mag-cream contour ako at ang gagamitin ko is itong Detail Makeover Pro Foundation Quad. Ayan siya. Ang gagamitin ko itong darkest shade.
Next, I will set my face using this Nichido Final Powder in Creamy Glow. Ayan. Kailangan natin iset ang ating face dahil summer, may init, madaling pagpawisan. Kailangan natin ng tulong ng powder para hindi agad tayong mag-oil up. Especially yung nalagyan ko ng cream contour kanina at saka ng concealer. Parang hindi ganun palang kita ng aking face. Sunod naman na gagawin natin is magkikilay na dahil kilay is life. Ang gagamitin ko is itong LA Girl na gel liner in dark brown. So, ayan. Kailangan muna natin i-brush ang ating kilay. Para pakak na pakak. Sundan lang natin yung ating parang kilay. Yan, pagkatapos na i-curve yung kilay, saka na natin i-brush. I-blend na natin yan. Next, i-set ko ang aking brows at gagamitin ko itong Maybelline Eyebrow Mascara. Medyo matagal ko na din itong hindi ginagamit. And next, para sa main focus ng video na to, which is yung ating eye makeup, ang gagamitin ko is itong dalawang eyeshadow palette from Detail Makeover, itong Autumn Eyeshadow Palette, and itong Ecru Squad Palette. Kasi may mga magandang color dito na pwedeng pang bronze. Okay, so for my transition color, ang gagamitin ko is itong Harkin. Then, nalagay ko lang siya dito sa aking lids. Add pa ako ng konti dahil hindi pa siya enough. Next shade, gagamitin ko itong buff. Lalagay ko siya sa aking outer V and i-blend ko siya paloob dun sa aking transition color. Okay, next, magka-cut crease ako at gagamitin ko ito ulit na Detail Makeover na Pro Foundation Quad. Gagamitin ko tong shade na to, yung medyo yellowish. So, nakapag-cut crease na ako and ilalagay ko naman tong kale sa middle ng aking crease. And mag-leave ako ng space sa aking outer corners kasi may ilalagay akong ibang color doon. So, yan. Let me just press it sa middle. O, diba? Ang ganda. Ang ganda. Next, I will be using this Superior Bronze sa outer corners para mag-darker din. Next, so i-blend natin ulit itong ating mga pinaglagay na eyeshadow. Set in place para walang harsh edges.
Next, for the lower eye makeup, ang gagamitin ko ulit is itong Harkin. Ayan. Then, magdadagdag ako ng buff. And then, maglalagay ako ng kale. Next naman, maglalagay ako ng eyeliner at gagamitin ko itong EB Advance Eye Define Waterproof Matte Eyeliner. Ayan siya. I almost forgot na maglalagay pala ako ng highlighter dito sa aking inner corners at gagamitin ko itong golden. Powerful. Maglalagay lang ako ng wing liner and falsies and I will be back. So, ayan, nakapaglagay na ako ng falsies at saka ng wing eyeliner ko. Then, next step is magmamascara ako at ang gagamitin ko is itong EB Advance Waterproof Mascara. Ayan siya. And sa bottom lashes na lang ako maglalagay ng mascara kasi masyado ng pack na pack itong aking eyelashes. Falsies. Since we're done sa eye makeup, then proceed na tayo sa ating face and mag-bronzer lang muna ako. At ang gamit ko is ito, Insta Runway Ready Contour Kit ng Bobby Cosmetics. Mag-bronze lang tayo. Magko-contour naman tayo. Magko-contour lang ako ng nose and gagamitin ko na lang aking finger. Ayan. Para mas precise. Tapos. Then, wala tayong blending brush. Then, blend ko lang ang aking nose sa pagkatapos na. Since we are achieving for a bronze look, hindi na ako maglalagay ng blush. Now, let's proceed with the lips. And gamit lang muna ako ng lip balm. And ang gagamitin ko is itong Pretty Secret na lip balm with tint in red. And dahil wala akong bronze na lipstick, so ang gagawin ko na lang is magpuput na lang ako nitong shimmer shade na eyeshadow. Ito, yung kale na ginamit ko kanina sa aking lips. Ano?
there you have it. So, mag-ayos lang ako. Mag-ayos lang ako ng buhok and ng damit. And I will be right back. So, that's it for this video. Sana nagustuhan niyo itong look na nagawa ko. And if you enjoy and like this video, don't forget to hit the thumbs up button. Comment down below. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mo kakalimutan na mag-subscribe at pindutin niya ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga upload. So, thank you for watching and see you again in my next video, guys. Thank you. Bye-bye!